Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Hindi pa nagsubli mga idol, iti ay topiko, naimbag, abigat yung amin mga idol, happy viewing, kada kay amin ang sangapada. Ay, wish me ka na kayo apo nga i-share yun, dito yung agdamay na ta Facebook Live, iti IFM 99.5 Lawag. Okay, so Idol Glenn, isi ka. Ano iti experience siya may tangal daw? Napang ka ba nagpagasolina? Hindi malang kalman? Napangkam kini kayong ko. Napang full tank kayon? Haan ba't pegi dita kanain na mga usar na lugan. Kaya dati lugan ko naperdimot ngam na full tank. Ano nung tata DJ nagpasusupan na. Sayang. Dito siya karod. Bagbak iti malang kalman kada anak, kada rebs. Itatapay lang mo nga gimatak iti lugan. Iso pa lang mo iti panagpangat mo iti presyo ti gasolina. Ay anang arod kat anang mabalin tayo kat kasta nga talaga day circumstances nga di tayo may pakpakadaan. Sugar na kunada kat gumatang ka iti bisikleta kunada. Kat kasano gumatang ka to bisikleta tapos mo man ti gasolina di awan matlata. Di ba? Mausap ko nga so road. dati topic naman itan no kasanuta nga agin inot. Alaman, go ahead. So dati kanukat no kasano tayo nga gininot ka dati nga panahon aglalo ket nanginati gasolina. So planuon tayo ti pinagbiyahe tayo kano. Yes, so dapat nga planuon mga idol hanga dati padalos-dalos saya. Sa naligat. No dati ko madalakad mo kada may sangal daw nga biyahe aya pagsasarun mo hanga dati ingka tapos ay dan nalipata magsubli ka manen. Adan nalipatak ni nagsubli ka manen. Agpalawag kaya plano mo aming gagatangin ni Giant. Haan nga dete nagpalawag ka kat deje lang may sagayam tinagatang bugso gawid ka ninalipata mo gayam deje di ba dakas jeno pa deje so dapat ilistam ka dapat ilistam amin ilistam mo na maminsan lang tabiyahem ken amin nga digite masapul mo ka deje pinagbiyahe deje balak mo tunubi kabigatan na kuno tun sumaruno katang maaminan tapno hamong gagagatangin itong bigat or tuno ka haan lakit di nga mabangles correct kan adati pa panam kumaya akas pagarigan kada kami da kami nga ag-field tila ta pa amin is that isurat mi dagiti itinerary kasi sayang dati mga idol nga agdingdingag lalo dagiti in-interview mi apo pangaasi ti ado Pagdakam ka di nga pagsubli-subli nun apo kasi nagrigat iti gasolina itata di ba? Data no pa nakabalin na siguro no diyo kaya madanon da kayo dita di atawag na ni Giant virtual in interview tayo latan mga idol nga in-interview in me hanga natin ay sir ang subli ka latan ton madamdaman di nagsubli kami awam met manen anang arod paglugaran mi arod dejeti may isang iwasan tayo dapat no deje maki-appointment ka ket surutem tapos awan ti maabala o awan ti masayang gasolina ken amin time effort and petrolyo anyway so maruno kat gumamit ng carpool or public transport te carpool kunada te ubram imbes nga mapangkamot makiluglugan kalatan shout out aglalo no ada may sakalugan nga kwayo napinpindas lang no makilugan kan mag-share ka kalata ka degi gasolina mag-share ka lang bawuteng kanuhan ka mag-share ang kunada news sharing and food di ba yun ang maganda di ba no nagkakadwa kayo mas dapat banding yo napinpindas pwede pinagsasarita yo nagngam tayo may saka taw nagtalugan actually kasi diba mamay ami noon yung white kalugan ang mulatan na sila white kalugan shout out mo mga Rebs hello Rebs ni anak and regards kini manong ni Mang RJ ni RJ si Sir RJ ayan si RJ Lorenzo ayan dito pa nitang Solid North RJ is one of my friend closest friends nga na nakasaysayat nga tao nasayat talaga idi baru pa ila deta ayan
Ana bang Glenn? Kung kung nakabintas boses na, ano bang Glenn? Nabang boses na, ano mag-Glenn? Wow! Kung mamamiss ko mo di papapantay tawayan nyo dita pagod po. Ay, pagod po. Doon, adan sa resulta sa amin mga Argenta. Kaya anyhow, noon yung puraw nga lugan, syempre, foods and, foods and news. Iti pag anami. Kung yung black kalugan, neto nga di dyan ti ang magkaiambag ang iti gasolina, di ba? Actually, might deta. Oo. Tapno, haang kala nga makilog-lugang nga dyan manglaklak. Di ba? Di ba? War. Pero dalos menos eh. Actually, isa ti ni Black nga lugan siya pagproblema na. Ni Black, hindi, kadang kanuan. Isa siguro kim malas. Anyway, Kim malas, siguro po na kasi anda mo kagasolinaanin. So, mag-carpool or Kasi kaya carpool niya. Gumamit ng gumamit ka na lang ng mag-jeep ka na lang or mag-bus ka ta medyo 20 pesos nga plete kat napimpin na sa 20 pesos nga plete nga pagkasay kung medyo aggas ka nga mano 60 pesos na Idol Glenn, tipa ka asyak talaga dagiti tricycle drivers ita Yes. kada jeepney drivers. Imagine no hantay yung ikana isuda ti nayon kung mga plete tapos agtang sit ka pa yung ordipo ka da pamilya dapat nakanginginag gasolina. Ag-boundary da pay. Wait. Panunutin nyo deta. Yan ba, no agluga ka, tip lang dati yung mga idol, na yun ang basiton, idol, oray, manot plete na tan. 20. Na 20 ko matplete, Yun, na yun ang 55 natati, na ta. 30, 25 okay na siya. 25, dakal deta. Aglalo na dete jore adamot ka dom siguro. Okay lang ang 25. Ngum na dahil may Isusat sakang yung baga ni idol, Ataga ni Idol tayon, Idol Gemerson nga Apa ni suki. Gemerson? Ni Wow. Mang Gemerson. Kuna suki-suki nakata parang tilata obra endan kita parang pagurayan da basit. Bueno. Tatay pasahero da tapos no makabawi da man lang di pila da. Oh, anyway, the JPT may isa, tipay may isa ya kat maintain your cars. De gitay pinakwan siya siguro de jeti madya na maintainer de lugaw siya nagperd. Anyway, Yan, kabaro nga, anak ka. batag tulugan ko nga sa baling. Di ba't kabaro ka na tunay Kabaro nga baterya. Gumanag to ni Idol Glenn Apot yan na race. Wow. Bayamon. Anyway, i-maintain nyo di kita lugan nyo. Tamay isa nga pagkakuan na deta, no kuma na dahi yung pagamiti ko, no dete agpa-chasel ka, no dahi na look ng deta ligay mo. Kaya talaga nga ada dito makonsumo ng gasolina. Basta kam something kasi dyan. So, iwasan din ang biglang nga dahi agar-arangkada, dahi berit-berita. Birit mo. Kasla ka lang dahi maki-drag race mo di kita data motor show talaga nga awang pa iti mga 5 seconds 10 seconds agad dete konsumo ti gasolina nga dete burn dete ko akat napanday tay manu dete may isa nga awon ka dati wala dati infographics or meme 8 ounce awante 8 ounce among ti meme ni Salt Bay apay dati nakakasuggest mo na tapos dati drops ti gasolina pero drops ti gasolina dete 100 pesos 50 pesos ko ram at ati ko ala tatan akat no ikumparam ka di gasolina ay di price ti gasolina di last week kat talaga nga nag nga to ti 0.25 25%. Actually dati nakita ko taga staggered price iti at tawag na nandito in ni Apo ay ni Apo Hanson. Dati staggered price ti petroleum mga idol. Nakita ka rin na nagdakkel bet gayam idol Glenn. Kaya so dito tatang March 10 example lang dito yung mga idol ng pinagbalita ng mga reels. Example ni Shell itatang March 10 apo the total increase na ti gasoline RON 91 8.75 pero ti in nga to da is 5.25 ti diesel 24.25 kumat pag 24.25 and kerosene 36 pesos. So dakkel apot nagatuan na talaga. So the staggered price na kat medyo adat middle. Yan kakakatuan talaga ti kerosene aya. Pump price per day ti March 10 57.35.
Tigasron 91, Gasron 95, 92.15, Gasron 97 and slash 100, 65.65, Diesel, apo, nagina, 75.05, Diesel Plus, 77.74, Kerosene, 108.27, that's Shell. Nagihina. Nagdakkel mga idol. Petron. Pump price per day, Tigasron 91, 57.30. Gasron 95, 62. Medyo nalaklakabasit. Gasron 97, 65.60. Diesel 72.10. Diesel Plus 74.79. Kerosene 105.67. So the succeeding days, 3 days dati apo, March 11 kan 12. Padakkel apo nga padakkel iti presyo. Sure, aglalo ka deti tatta. Ti Diesel Plus umabuti mga 82.39 into March 12. Apo, narigat ba si Dega? Ti Petron nga nalaka. Nalaklaka. Nalaklaka. Dito Petron. Pero di tayo hindi tayo pagkampante, bakaki di dito siyempre awan to ti Petron at Yes. may gusto amin dito. Ay grabe, baka nakita ito dado mga players talagang pangatwid. Yes, diba? Ay, hello kay Kagayam Jerry Valdez, Elvesa Villanueva, Manipod Cheryl, Washington, USA. Hello ma'am ni Ivan Morales, Manipod Tarlac. Maritan Solentino Liana, Vic Letran, Babs Kawile. Magnatayon, mas tipid gasolina exercise po idol. Sa noon, kita taga-paway o may kumbrad to. Ay, ang kayak deta. Kayak deta, nagasibe. Talaga, ni Miles Garcia, ni Eric Chris Paramel Estabilio, ni Pai Himawari Kunana, Afu, dagiti ada utang nahan yung kumamit pag suble-suble dagiti ang singir, maawa naman kayo, kinaawaan kayo noon, correct. Kadanta kayo nga agbayad din, ha? Hindi agsingir. Correct. Tapos agsubli ka to nung bigat ko na naisurat yun. Sumbigat. Subli ka nung bigat. Mapangkaman. Awan utang ita. Itong bigat adda. Diba? Apo, good morning. Gugwapo nga DJ watching from Pasukin. Kuna ni Alnim Papasqua. Hello, ma'am. Teresa Dibed Loyola. Hello, mami. You're beautiful, Manipod, ma'am. London. Hello, mami. Hello. Ni Darren De Los Santos. Hindi to. Ni Ren. May hanga rainbow. Okay, mga